Hello Philippines, good afternoon. Once again, nandito naman tayo sa kanto ng Davao Beach Club. Kuha tayo ng panibagong update sa ginagawang tulay, Davao Samal Bridge. Ito na po. Itong binakuran ng kulay blue, yan ang landing ng kulay dito, pero hindi pa nila na layout kasi giunan nila doon sa loob, sa may tulay talaga dun sa dagat, at saka yung mga poste doon. Ito mga ka-viewers ko, itong building na ito, dito landing ang tulay, tamaan ito ng tulay eh. Itong building dito wala na, nasira na. Yan o, makikita po natin dito mga ka-viewers ko. Saka itong kabila dito, punta tayo dito. Ito mga ka-viewers ko, wala na po itong building ito, sirain po itong building na ito. Yan o, itong turnoan dito, ilipat itong nagturno dito. Yan mga ka-viewers ko, yan, wala pa, at least pa ito. Okay, punta tayo sa loob. Ito na po yung mga accomplishment nila mga ka-viewers ko. Ito yung natapos ng Chinese contractor. Yan, itong dalawa medyo mataas na to, parang tapos na ito. At saka itong yung kalawaw, yung katatlo at saka kaapat na pusti, yun pa yung ninatrabaho nila mga ka-viewers ko. Yan o, kasi minadali nila itong posting ito, yung ano, 8 poste. Ayan o mga ka-viewers ko. Okay, kung bago ka pa lamang sa aking channel, paki-subscribe na lang po para makatulong sa aking channel. At saka pakipindot na rin yung notification bell, at saka like and share para update kayo sa lahat ng mga videos kong gagawin. Okay po, yan po. Okay, punta tayo sa ibang area. Okay mga ka-viewers ko, yan po. Okay mga ka-viewers, ito na po yung bungalow na sinira dito. Hindi pa na layout nila. Okay, doon mga ka-viewers ko, yan, may 3 poste na ano, na musog. Yan na po. Dito mga ka-viewers, ito talaga dito sila na-concentrate mga ka-viewers ko. Ayan ako. Yan, baka bukas malagyan yan ng panibagong plates, madugtungan nila. Malamang buhusan niya yan. Saka doon sa kabila, yung may 2 tao doon, yan, schedule na yan po buhos. Yan na po mga ka-viewers ko. Viewers ko, lipat nila yung notice of the Republic. Yan. Ako mga ka-viewers ko, yan, panay niyang hahal nila ng kulom kasi
nabaon na nila yan doon sa dagat. Yan. Yan na pong sitwasyon dito mga ka-viewers ko. Yan, medyo paspasan ang trabaho dito. Yan na pong mga ka-viewers ko.